Na-recover ng 14th Infantry Brigade at 93rd Infantry Brigade ng Philippine Army ang mga high-powered firearms sa Barangay Mahilom, Hindang, Leyte. Ayon kay 802nd Infantry Brigade 8 ID Philippine Army Civil Military Operations Officer Captain Maria Angela Jane Gaitera na nakuha nila ang nasabing mga armas dahil sa impormasyon na ibinigay ng mga former rebels na nagbalik loob na sa gobyerno. Dagdag pa nito, natagpuan ng mga tropa militar ang katse ng mga armas na naglalaman ng isang M60 machine gun, isang M16 rifle at isang M14 rifle bilang bahagi ng pinaigting na operasyon na naglalayong lansagin ang lumiliit na pwersa ng NPA sa rehiyon. Napag-alaman din ng mga kasundaluhan na ang kanilang nakuhang mga gamit ay pagmamay-ari ng mga natitirang Island Committee Levox ng NPA na kumikilos sa kabundukan ng isla ng Leyte. Bali, itong na-recover or na-unearth natin yung mga arms cache sa Barangay Mahilom, Hindang, Leyte. Meron po kasi tayong mga FRs sa line units natin, yung batalyon na nag-operate doon, nag-conduct ng joint strike operation which is the 14 IB and the 93rd IB. So, based from the revelation of the FRs under 14 IB and the continuous dialogue ng ating units sa ating mga FRs, sila po yung nag-reveal ng location ng arms cache kung saan nakita sa Barangay Mahilom, Hindang, Leyte. Pero meron po tayong nakuha ang tatlong high-powered firearms which is isang M60 machine gun, isang M16, isang M14. Ang pakikipagpanayam ng Bombo Radyo Tacloban kay 802nd Infantry Brigade 8 ID Philippine Army Civil Military Operations Officer Captain Maria Angela Jane Gaitera. At yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Ninia Magpili para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo!